What's up mga sir? Magandang araw sa yung lahat dyan. So gagawin pala natin ngayon mga sir ay papalitan natin tong takip ng ating canister mga sir. Ito papalitan natin to ng kulay gold, tsaka ito rin, ito nag-iisang ano, yung dati hindi kasi natin to napalitan kasi naubusan tayo ng stock. So ngayon papalitan na natin to. So kumusta nga pala kayo dyan mga sir? So medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog mga sir, no? Kaya pagpasensyahan nyo na ang inyong lingkod mga sir. So ayan mga sir, umpisa na natin. Tanggalin muna natin to. So ayan, natanggalan natin to. So tanggalin pa natin to. So ganyan ang tsura niya mga sir. Punasan ko muna ito mga sir bago natin ilagay yung clear tape natin. Ito ang ilagay natin mga sir, tsaka yung tatlong bolt nya. Sana yun, sana yung mga bolt, body bolt. Ito. So sa mga nagtataka dyan bakit marami tayong mga gold bolt mga sir, kasi nag-online seller kasi ako mga sir. Pero di naman gaano karami yung stock natin mga sir, konti-unti lang. Pero okay na rin. Sa mga gustong makahabol sa ating gold bolt mga sir, ilalagay ko yung Facebook page natin dyan sa comment section. So mag PM lang kayo dun mga sir, sa mga gustong magtanong o sa mga gustong bumili. Ayan, legit seller po tayo mga sir. Lahat ng ating gold bolt ay Heng po ang brand. Ito Heng din to mga sir. Ayan. So tara mga sir, kabit na natin to. Sumayad mga sir. Yun, medyo mataas yung ating bolt mga sir. So yun mga sir, oh, sumayad siya kaya hindi natin pitan dito mga sir. So hanapan na natin to ng paraan. So ayun mga sir, ang gagawin natin, tanggalin natin to, ito mga sir.
Tapos ito ang ilalagay natin dito mga sir. Ganyan. Ganyan siya mga sir. So tanggalin muna natin tong tatlo. Dalawa pala. So ito mga sir, balik natin to mga sir. So bali ganyan ang itsura niya mga sir. Yan. So ngayon mga sir, kakabit naman natin yung isa dito. Yan, tanggalin muna natin. So yun, okay na mga sir. So ayun, ay ikabit din natin mga sir. Shoutout nga pala kay Nico Rey Sumipat dyan sa Naga, Sambuanga, Sibugay. Shoutout din kay Noel Puertes at kay Papots dyan sa Ginuman. At shoutout din sa lahat ng mga sumusuporta at sa lahat ng mga viewers natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga moms, mga sir. So sa mga bago pa lang dyan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel at click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video mga sir. So hanggang dito lang muna tayo mga sir. Kita-kits na lang sa susunod nating video.